Dito nga tayo sa palengke. Okay, so yung part 2. Okay, so ganda-ganda nga guys. Yan pa yung palengke. Part 1 lang pala. And, guys. Ito naman, nakikisiksik na lang tayo. Hindi kasi pwede mga e-bike dito guys eh. And kaya, yun, alam nyo na. Sa ating mga paligid guys, oh. Grabe. Saan nga dito yung tao guys. Okay. Dito tayo doon. Dahil sa sobrang dami ng tao. Ilan? Ay, tama nga na ko daw. Let's go. Guys, parang mali yata ang amin na pasukan. Na palengke. May aming gamit. Ang motor. Basta tamaan. Sige na nga kami tamaan dun guys. Dahil mga tao dito. Walang pakialam. Ayun. Dami yan dito guys sa pupunta. Ayan. Grabe guys. Sobrang ano to guys. Sobrang siksikan na. Kung maglalakad ka lang, oo, pwede. Pero kung mag-ganito ka, siksik, di pa pwede. Basta to. Grabe naman. Sige, so shut up yan. Ito. Yahoo! I-bake din pala guys. Tara. Let's go. Shut up. Ate guys, yan sila. Dito ka na pupunta guys. Sabi ko sa inyo, ang haba-haba dito ng palengke. Maglalakad ka lang pwede. Sa dulong-dulo pa guys, doon siya. Yan. Ito na, tapos na ang siksikan ng palengke natin. Ninyo pala, ninyo, hindi natin ha. Hindi naman kasi ito sa ano eh. Kaya yun, dito nga, ito ang si Papa. Hello Papa! Hello! Kaya dito muna natin tapos natin video. Kaya babu, ito Bye-bye! Babu! babu. Titingnan muna natin yung eskwelahan dito. Yan, kaya dito tatapusin natin video sa eskwelahan namin. Ay di pala to, sa ibang lugar, kaya babu. Babu! Babush.